Hi guys, good morning. Good morning, good morning. Ano guys ito? Ito yung gagawin namin guys. Magbubuhos kami ng simento dito sa aming view deck. Wala pa yung mga kasama namin. Yan. Yan ang bubuhusan namin mamaya. Bago magbuhos, almusal muna. Work, work, work! Ang aming almusal. Surtsa. Saka sinapa at sakot salong. Good morning, ma. Good morning mga guys. Kain na po. At sasabak tayo sa matinding labanan. Much later. Ayan, ito po ang aming pamerienda sa mga nagtatrabaho. Sopas na luto ni Mother. Masarap ba yan, ma? Siyempre, yummy. May saugyan na ano guys, native chicken. Tsaka sausage. Tara guys, tignan natin yung mga ano ginawa nila. Late na ang aming video guys. Yan si DFL Isa. Work. Check natin yung check natin yung natapos na sa taas. Oh, eto guys, nalagyan na namin ng steam coat. Kami lang naglagay dyan. Ano cha-cha? Oh, ito na guys. Yan, malapit na matapos. Kapag kawayan po kasi, madaling masira, lalo na kapag tag-ulan. Kapag nabasa kapag concrete wala nang palit-palit. Pang matagalan kapag concrete. Ayan. Ayun si Kuya Ulan. Saan si Alec? Doon, yung simento. Ayun nga pala. Oras na? Oras na lang. Guys, merienda na. Malapit na merienda, guys. Ang lagi inaabangan. Meriendahan tayo. Guys, ito yung mga yung mga bago naming sisi. Ang dami na namang pumisa. Naipit ka na dyan dong. Yung mga itim na yan, mga native yan guys. Ito mga ano to, white decob. Ang aming lunch ay tinola. Yan. Di pa luto. Ano siya? Aroy, pinapak ng mani. Sarap. Sarap. Luto ni Tita Chen. Tita Gretchen. Oh, sarap guys ng luto ni Mother. Sopas na paborito.
Pasyalan natin guys ang tinanim nilang malunggay kung nabuhay ba. Na ito oh, may ano na. May dahon na. Oh, 'di ba? Ang daming bulaklak. Oh, grabe. Pero hindi yan guys 100% mabubuhay. May maninilo at maninilaw dyan. Gawa ng panay ang ulan. Oh, ayun guys, yung ginagawang view deck. Hello guys, dito kami. Ay, wala ka. Kaalo kami, nagkabuhos. Ba? Ikaw na kami. Camera girl, si Mami Dragon. Hindi ba siya makatulong sa camera? Ito guys, bawal patulog-tulog. Dapat trabaho. Sabay TikTok. Alot na lang. Naglaw gam ati atigdog mga ni may pasong. Dito yung camera ni Mami. Okay. Ngayon sabaw na. Guys, ang gulo ni Mama mag-video. Pagpalagay ko daya. Back up! Guys, back up natin si Allen. Buhutin ba? Hello! Si Adam. Si Upo. Mga babae. Si Sadao. Ha? Dalawa. Kailangan na nakaplay.
Ay, ginaingatan ko nga. Isang kamay lang. Alam ko na. Parang sumakot mo. Wala. Oh, wala! Wala na. Bakit naman siksikin to? Wala ka sa mga. Ay, wala na. Dapat kanina pa yun. Ubus naman yung panghalo. Naman lang. Bukas naman eh. Hindi yung pwedeng araw na. Ulan. Bibila ako. Bibila na. Hindi niya alam na. Okay lang. So guys, ang aming ulam, tinolang manok. Laki ng kawa namin guys. Sarap. Up! Thank! Kulang yan eh. Tama lang? Oh, hi ka dun. Hi! Hi vlog! Welcome sa aking YouTube channel. Hi guys! Dahil busy sila. Tama na. Much later. Yun guys, puntahan natin yung dalawa. Nag-aalo na sila guys, nagpupunla. Si Kuya Ulan at saka si Alex. Habang nagpapatuyo pa sila ng semento, sila ay naghahagis muna ng punla. Ayan ang aming punlan. Suluwang. Bakit walang ano yan? Ba't tong kabila? Tuyo. Yan, kadaming tuyo. Ayan si Alex guys. Saka si Kuya Ulan. Kaway-kaway naman Kuya Ulan. Mabubuhay ba lahat yan? Hindi. Depende? Kulin. Ha? Kung hindi ko kulin, mabuhay. Ako na, dali. Ako magbuno. Dali, gusto ko yun, Alex. Ha? Hybrid ito. Hindi pwede? Pwede yan. Saan ba yung daanan? Hybrid ito. Yan guys, turuan daw tayo ni
ni Alex magbunong-bunong. Guys, kung napanood nyo yung pag-aabono ko, ganun din gagawin ko din. Pag ako naghagis dyan, lahat buhay yan. Walang kakainin ng kuhol. Gano'n na buhay ng kulong pag ano? Baha niya. Bumaha kasi eh. Nung guys, nung bumagyo hanggang dito yung tubig. Yan. Buti hindi umabot sa aming kubo. Bilisan mo Kuya Alec! Tuyo na yung simento natin dun. Magbubuhat pa. Maghalo pa. Ha? Ganda ka buhay niya, no? Patingin nga ng mo, may tubo na. Ah, may tubo na siya. Oh, game. Bagay. Ay, dito ko bigyan sa isang Ah, plat. dito ba? Kabilaan? Isa lang. Ay, isa lang ba? Gusto ko tatlo. Gusto ko yung tatlong sakop namin. Ay, yung kubo namin guys. Abangan nyo guys ang aming view deck. Aroy, pinuno talaga, Lek. Ay, dito nagsabi. Ito guys, dapat dito ka lang dumaan sa gilid. Shota. Ito ba yun? Baka di ko masunda. Kainit ng tubig. Taas ng araw. Ang gagawin sa dito mo. Baka mo. Baka mo ha. Tapon mo ha? Ang kabigat man Lek. Puno mo naman niya. Bawas. Baka mo. Syempre gusto ko rin i-share yung yung ginagawa nyo dito. Diba? Taho! Okay dyan. Tapos simulan. Ito. Ayaw ko sa'yo. Huwag ganyan. Laksan mo. Paano ba? Paano? Pag ganon? Oo. Pasabugan ang kamay mo. Si Kuya Ulan. Bala ka. Hala. Hala, Ay, Kuya Ulan ba kapal. to? Hala, lakad ka na. Lang, aga pa kayo. Ito guys ay hybrid. Oy! Hybrid ba? Sige, kapalan mo. Laksan mo rin eh. Lakad ta, aray. Makapagalitan tayo ni Kuya Ulan. Paano ni Kuya Ulan to eh? Ngalaw ka kapal oh. Paano ba kakapal? Ay, hindi ba dapat kapalan? Oh, dalangan mo lang. Hindi ko mo ginasabi kasi. Oh, Nasabugan mo ba lahat? hindi. Kaya hindi ka nasabugan yung gawa mo. Sabugan mo mamaya. Dapat sa kabila pa eh. Parang kapakain ng itik. Hala. Hindi talaga ganyan oh. Dito tayo ni Kuya Ulan guys. Makapal na ba yan? Pag hybrid ba dapat manipis lang? Ha? Hindi ka nasabi ni Alec. Hindi marunong magturo. Daming dinaanan ng kuhol. Nespray ano ba na pang kuhol to? Kita mo ang tumulan ng hapon. So! Parang konti lang. So! Tanda ko nga to, anong kangilang din niya to. Grabe. Masik lang to guys. Nagalitan ako sa Kuya Ulan. Baka hindi pa buhay yung palay namin sa baryo. Mala. Okay. Pwede na yan. O, tapos na yan. O, dito pa. Tama na yan. So! Yung manok niya pa kaya mo yung tabog ko. Ayan ang hagis ni Kuya Ulan, oh. Ito guys, itong punla na to, ito yung pupunla namin doon sa baryo. Ito yung hybrid. Tapos abangan nyo rin guys, kami rin mag-ano nyan, magbubunot. Pero syempre marami kami, hindi namin kaya tumaluwang.
Masarap kaya guys yung magtanim ng palay. Sino nakasubok sa inyo guys ang pagtatanim ng palay? High school pa lang. Tatanim na ng palay. Pagdating sa Saturday, Sunday, tanim ng palay. Para may allowance ng Monday. Pandagdag pamasahe. Ganun kami dati. Balikan ko na sila doon guys. Naghahakot na pala sila. Si camera girl nandoon naghahakot na rin. Nagbubuhat na simento. Ngayon nahalo. Kanya-kanya na pala. Baka bandi mo doon. Tuloy. Huwag mong anuhin. Last to. Halo kayong dalawa ulit. Ang ganda ng Pulutin mo yun. Yun yung kulo. Wala na eh. Oh, wala na. Yan. Sana matapos siya hanggang sa pag-birthday si DFL Ice. Bago mag Dito kami matutulog. Dito daw siya dahil Matutulog kami sa birthday ko. Mag-overnight. maglalagay ng mga table. Wow, ano yung catering? Catering kagad. Much later. Yan guys, tapos na po yung pagbuhos namin ng semento. Success. Ito na yung aming view deck. Yan. Ito guys, medyo tulo. Yan, basa pa. Oh. Uy, a model. Cha-cha! Isali yan? Yung isali. Ayan na guys, tapos na. Bali yung hagdan namin guys, dun siya sa kabila. Yun, doon manggagaling yung aming hagdan. Pababa. Ano ma? Kaway-kaway ka naman dyan. Hello guys.